Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Yari kita sa ika-11 na nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginang kabayuntang nga oks lang kita sa sining mga inoras, no?
hindi tagid pagsaligan ang sitwasyon nga daw kaladlok magagwa ikaw nga kung wala ka man lang sang dapat nga kaladtuan, kung wala man lang sang dapat nga purpose nga pagakadtuan, mas maayo na lang nga magpabilin kita sa aton sining nga tagsa ka mga puloy-an. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan, dalunta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod Plus ang aton sining nga mga local and national issues. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad kabayuntang oks lang kamo sa sining mga inoras, wala sang problema. Kung may problema, may solusyon ina mga kaaksyon, no? Hindi ka man pagatagan sang problema kung wala sang solusyon. Sa mga kaaksyon ta dira sa Oriental side nga pamati na diri sa aton sining nga pagpangalagad, kamusta kamo kag halong gid kita sa sining tiyempo kag ining padayon nga balatian nga COVID-19. Ay puwerte. Sa mga kaaksyon ta sa isla sang Panay nga nagpamati na diri sa aton sining nga programa karon dugay-dugay sa later part sa aton sining nga palatuntunan, ang aton sining nga tie-up broadcast tupod ang Aksyon Radyo Iloilo. Ako naman ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Probinsyal nga balita ni Aksyon Eden Aboso. Ini may kangtanan sa 12 ka mga persona nga ginaswab nga ginpatigayon sa granular lockdown sa banwa sang DSB sa Don Salvador, wala pa sang resulta. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon, restaurant kag mga negosyo nga nagaservice ang pagkaon prioridad sa operasyon sang Task Force Disiplina angot sa ginapatuman nga COVID-19 health protocol. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga balita sa Bacolod City Police Office, droga ang ginalantaw sang Police Station 1 angot sa motibo nga paglutang kagabi sang isa ka freelancer make-up artist sa Barangay 12. Armas nga gintero sa biktima gingamitan pa sang silencero. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon na Brian Morden, ginpatay sa syudad sang La Carlota tinalikdan nga simana, wala sa gyapon sang sospek. Kagiyadtong duwa ka mga ginaligar kaginatudlo katapos ang New People's Army nga nadakpan sa syudad sang Himamaylan, gin-inquest na kaina. Samtang balita naman sa patrol, Aksyon Eden Abuso, sa patrol naton mga negosyante, ginatugyan ka ginasalig sa kapulisan ang kasulbaran sang patyanay diri sa Bacolod. Mga negosyante, maghatag sa gyapon sang suporta sa mga kapulisan. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon Roger Gotib, nakaangko naman sang 16 kapanibag-o nga kaso kag may isang napatay sa COVID-19 sa among syudad.
Samtang sa syudad naman o sa syudad sang Cadiz sa Gyapon, 40 ka ang samtang ang 40 nga babae, 40 anyo siguro nga babae ni arestado sa entrapment operation bangod sang pagbaligya sang endangered species nga Philippine eagle. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Percival Villamor sa syudad sang La Carlota, duha ka mga sospek sa nga gindakop sang kapulisan sang syudad sang La Carlota pinagi sa bypass operation na pasakan na sang kaso sa korte. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sa naging pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon ta, i-plastar na, kag i-like lang, kag i-share ang aton sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod Aksyon BBB. No? I-like lang, kag i-share ang aton sa programa. Kay tirahon ta na dugay-dugay, mga kaaksyon. No? Kag sa mga kaaksyon tang nagpadala sa inyo sining mensahe via www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta via Aksyon no Radyo Bacolod tirahon tay na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Naligid lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw Biyernes, June 11, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang TL sa sining adlaw 28-13, liwat 28-13. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Ayos! Sige sa mga kaaksuntang way pa makachibog sa siningaod to pag amat-amat na, no? Kay amat-amaton to ng mga mensahe ninyo. Ngagin padala diri sa aton sining palatuntunan mga kaaksyon, no? Way naman sa signal na nung natabo ni siya nga. Ay, oo. Sige, karon dugay-dugay sa mga kaaksyon tang nagapamati na sa sining udto while nga kuan kamo dira, nagaplastar pa. O dali lang kay Alex Montesa nga present na siya sining mga tinion, no? Kay Alex Montesa, no? May lang pagpamati ko, no? Sanday Noel Amar sang Canada kag Mr. Milili Oligo kag kapartner via Jonathan sang Big Boss USA. Ay purti, madamo gid nga salamat alin sa kay Alex Montesa, no? And E.G. Manalo, may lang pagpamati. Victor Tugaf, good morning, sir. Victor Tugaf, thank you so much, good, no? Kag si Noel Amar, great siya lang sang malipayo lang pagpamati. Kumparin niya nga si Lani Boy Jolingo kag Riboy Alunan. Kag nga ako ninablos nga si Taboy Darla. Ay, pwerte. Sige, thank you so much, good, Noel Amar. And sa kay Gian Recicio, may lang pagpamati Gian Recicio. And si Alex Montesa may palagas lang, no? Sa kay Vanessa M. Mayo with Dr. Mayo sang Minnesota, no? Kay Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, Ma'am Jinky Dialagdon, kag sa pamilya Dialagdon appeal sang Pandanon DSB upod sa puwersa sang EFC, no? May lang pagpamati. Ronnie Mananghaya, salamat gid sir.
dira sa Hof of Saudi Arabia. Thank you gid kag halong mandira, no? Dason kay Harry Quinosa Hamilano, no? May lang pagpamati Sir Harry Quinosa Hamilano nga nagpamati na diri sa aton sining palatuntunan kag okay, thank you gid. Kag regards lang da sa pamilya Hamilano sa Bago City. Salamat gid to Harry Quinosa Hamilano, no? Kay Alunan Suset, thank you so much sa Alunan Suset, no? And Noel Amar, may lang pagpamati man sa mga kagrupo niya, no? Si Vanessa Mayo, Jinky Dilagdaon, si Mr. Millie Oligo, Alex Montesa, si John Season B. at Jonathan kag Dennis Richard Tibor Roma. Corey Bidaha, sang kwait, may lang pagpamati at iya Kim Eriman, salamat gid, no? Seres Chavoso, may lang pagpamati, Seres Chavoso, no? Thank you so much. Kay John Vicente, kagang pamilya sa Himamaylan City sa Barangay Carabalan, family Vicente, from John Vicente sang Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz, no? Kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Nes Guanzon de Villagracia, may lang pagpamati, maula nun ko nung udto ya, Nes Guanzon de Villagracia, no? Kay Belen Salao, dira sa Barangay Tangob, salamat gid Belen Salao, no? Thank you so much gid. Ayos. Dari sa idalom nga portion kay Pelton Lipora sa Pasay City, monitor na si Pelton Lipora. Merly Gonzaga, may lang pagpamati Merly Gonzaga, no? Idi Tolico, no? Dira sa Hacienda Guanzon, Barangay Manslinga, no? Edi Tolico. Kag Mini Oliadas, may lang pagpamati, no? Mini Saliado, no? Dira sa Tucson, Arizona, USA. Salamat gid ma'am, no? Ma'am Mini Oliadas or Saliado. Ayos. Inasuli-suli pa. Kay Dad Saberla, may lang pagpamati, watching from Barangay Sumaga. Thank you gid Dads Averia, no? Kay Selby Tiap, may lang pagpamati sa sining mga inoras. Sige, daligid lang kay matag tapila ka mga commercial sa dugay-dugay ang mga mensahe ninyo pang basahon tay na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligid lang, standby, matag tanay pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya rin ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Banat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals.
Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:45 na nga oras ka chibog ng Los Kalabanan siguro kapanyaga na pero saway pa makapanyaga paghimos na mga kaaksyon. No? Pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Pwede gid kung na mo lang pala Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadtuantang balita gikan sa aton sining patrol si Aksyon de Naboso on standby. Ini may kantanan sa mga negosyante ginatugyan kag ginasalig sa kapulisan ang kasulbaran sang mga kasong pinatyanay diri sa Bacolod. Mga negosyante maghatag sa gyapon sang suporta sa kapulisan. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon Rex, ginatugyan na sang mga negosyante sa kapulisan ang kasolbaran man sang kaso sang pinatyanay kag iban pang krimen nga nagaluntad diri man sa palibot sang syudad sang Bacolod. Suno kay Metro Chamber of Commerce and Industry President Frank Carbon, padayon lang kun Aksyon Rex ang iila sini Buligay kag suporta sang mga negosyante kag kapulisan. Sihambal niya ang mga pulis kuno ang magapabilin sang peace and order samtang sila nga mga negosyante among nagapangita sang pamaagi nga matagaan sang trabaho ang kapin 50% ka mga Bacolodnon nga nawad-an sang palangabuhian bangod man sa pandemya. Sihambal ni Carbon ila ginatinguhaan nga magsigi-sige nga
sige-sige na ang pagwa sang tawo nga mga nagabakal agud magtiyog ang kwarta para makabulig ban sa ekonomiya. Dugang pa kung wala na sang tawo nga ginagutom, nagapati sila ni Carbon nga kung ang tanan may trabaho na, nagapati sila na mapahagan-hagan na ang krimen nga nagalungtad man diri sa syudad. Pamatinaton si Mr. Frank Gani Carbon. kay kung talapangdan dahil kung may krimen kay daw amo lang ng amo lang ng gihos ang tao, aksyon din mo mabalaan dayon. Mo na siya Rex kag tinahambal niya Way ka man atubangon nga may obra kabi daw wala man nga tiga pakurong iban ning iban sini ka bantay luta lang iban sini ti disgrasya gid. Correct, Aksyon Rex. Sa mga hambal sang iban bala nga mga kapit sa patalim ng mga desisyon. Kahit imbes nga kung wala sang pandemya, Aksyon Rex, kung sige-sige lang trabaho sang tao, bisan malipatan man nila. Bisan ni nang sideline lang, ti kung may income sila, hindi na ni sila mag-intra sa illegal. Galing kahit ma-encourage bala nga ti sa illegal, dasig ang kwarta, ang iban galing ti paminsaron gid ninyo nga kung illegal na hindi ka mo katulog sina mas mayo. Correct. Amo ginaction Rex do nagatihin ka ina goro magwa kasi mo sinipuloyan galing kay kung manotis Station Rex actually kapila naman ko naka-interview mga nadakpan ni bala sa bypass operation. Nambal nga ati nga naga-intra ka amali actually bag-o lang ni ma'am galing kay ti basurero lang man ko galing kay ti subong do medyo do hina gid ang pagpamulot dira sa basura abe naga-intra sa illegal nga droga. Ang iban man ang Rex nakakasatrabaho. Ay iban nakakasatrabaho ti malila ang solusyon nila nga nakita mag-intra sa illegal nga buluhaton. Kung way ka obra mabaligya ka kundi nagdamo nagid sang problema sa paminsaron. Correct. Problema na sang pamilya, problema pa sang supplyan mo, problema pa sang kaugalingon mo. Correct, Action Rex. Ang mga funeral parlor ginatagaan negosyo. Na muna galing kay tikis Action Rex. Hindi uman bala maano sila kung anong paminsa nila Action Rex kay tikis kung kinala na ginila sang kwarta pakahapos bala nga ginatawag. Sila that's why nga nagasulod sila kag na-intraman sa illegal nga buluhaton. Pamatay naton si Mr. Frank Carbon. Atong kapulisan overwork na ni. Hindi lang crime prevention, detection, kunig intra pa sila sa COVID nga control. Amon to bulig dagid lang siya para lang ila moral magtaas man. Honestly, inang pinatsyanize bong sa Bacolod, way na ginagasulod sa equation amon ulo. Ang amon sulon ginapalibog subong kung paano nga mapabalik ang mga tawo nga magwa. Kag paano nga ang magwa nga tawo may kwarta para makabakal. That's our main subong So ihatag na lang namon anay na sa pulis hindi na lang kami pag-intra kay very major ang luyag namon subong nga ang tawo amat-amat na magwa kag ining tawo gagagwa makakita sila obra matagaan ang ekonomiya ta magtiyog kay kung ining ekonomiya ta magtiyog nga magdamong kwarta inang crime nga ginahambal mo madamo pag ginang mga damo. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa Balita sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 11:52 ng aton oras karon dugay-dugay gali mga inkaupod ta si Congressman Alan Peter Cayetano, no? Former senator sang Republic sang Pilipinas, no? Republika sang Pilipinas. Karon lang dugay-dugaya. Kadto ang tanay si Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office, no? Inimay kang tanan sa ginpatay pinakalites nga sitwasyon o kung report gikan sa La Carlota City PNP at tublang ginpatay to nakaligad nga si Manati wala pa gid suspekto ay sus atong taga barangay Maaw to way pa gid sang suspect ang ginpatay sa San Miguel La Carlota kag ining duha ka mga NPA daw ginpasakaan na sang kaso sining aga sang mga katapo sang Himamaylan City PNP. Ambot kung pulis ang nagpasaka ni kung katapos ang army kay army ning nagdakop sa sining duha ka mga miyembro sang NPA sa syudad sang Himamaylan, no?
Ara na si Aksyon Brian, piyak nga linya. Sige, samtang way pa si Aksyon na Brian siguro katuan tanay si Aksyon Art Tayupo na sa Bacolod City Government Center. Restaurant kag mga negosyo nga nagaservice ang pagkaon prioridad sa operasyon sang Task Force Disiplina angot sa ginapatuman nga COVID-19 health protocol. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Ang napaganagan yung mga action next ang trabaho sumusang task force disiplina matapos nga ang pagpatuman sa health protocol partikular na sa mga barangay kundi mismo ang presidente nagambal kag nag-advise sa DILG kag kinanglan ang mga punong barangay magabulig sa sining kampanya muning rason na sunod rin kay Mr. Wilfredo Taba Jolingo at least ang ila sining trabaho no medyo nag-minus no kay di ang barangay na ang naga-bantay man kag sumang naga-monitor sa giho kag compliance sa ilang mga tagsa ka residente. Pero aminado si Mr. Taba Jolingo nga di may ara gihapon sa nagkadakpan sila nga nag-violar sa sining ginapatuman nga minimum health protocol. Dinalakipan ini of course ang social distancing, wearing of face mask and face shield. Kalabanan subong sa ginatiyog nila amo ini ang mga establishmento komersyal kalan-an kag mga nagaserbi para sa nga pagkaon kay may iba nagsondex nga gabi nila ginagatuan may ara pa commercial establishment kaway pa makaibalo nga ang curfew 10 o'clock no although na may ara sa ginpagwa nga executive order ang alkalde di lang koy na lang remind dayon sa sining mga tag-iya sang mga kalan-an kag mga nagaservice ang pagkaon nga dapat sundon na no kay may ara sa panibago nga ginapatuman ang executive order nga ginapapanaog ang alkalde. Now, actually, may ginisuan sila gyapon citation ticket yung iban. Kapila na sa wayon, ang ilatang reminder man lang, pero ko maglabay sila. Ang nakita din ni Mr. Tabadjuling kung iba niya na magtalikod kag mag-dula ng presensya nila, liwat naman na magasulit sa pag-violar. Sila nga, wagin man yung problema. No, sa mga commercial establishments, hindi kita mag-consider nga do lala ang sitwasyon kag pag-violar kay kalabanan diri social gathering gid Jackson Rex ang ginatulaan sa madamo nga linat. Kung nara ka sa madamo guro nga tao do na inject naman lang sa paminsaron sang tao ni nga sila na lang mag-antaranay draho Gani kag mga kalanaan nag-service ang pagkaon pag tiyog nila sini lately ginapaplastar gid nila upod sa CLO nga mo ni dapat ang distansya mo na lang yung pagplastar sa lamesa pulungkuan mayo ga cooperar man Aksyon Rex why man problema so no siya at least ilama pa siguro nga kung sigihon lang ina sa mga tag-iya nagapanagiya sa negosyo hindi na maka-recreate kung magatugan bisan paguro sa mga negosyo bla may aradas la palimton sa mga kuan nilang mga kliyente nilang social distancing lang taha pwede gid tapos kung may magdikit-dikit na sa wayon dayon no kung hindi mamate ate tawgan muna kag malabayan nila at least kuan gid ayon ma-issue sa citation ticket. Ang team niya hindi magdiya damo mo kay magliwas sa mga nagatiyog even gabi po sa pulis then pumilik dra isang nagakuan gino ginakonsentrahan gidila kung mayara sa registration kay kung agaya damo gid sa gihapon ang nagatulumpok magluwas mag-aabtan na alas 9 alas 10 nga tingiban hindi na malabutan sa numero dra nagapalauli sa ilatag sa mga purian. Yaring palayag na Mr. Wilfredo Taba Jolingo ang action officer sa Task Force Disiplina. Kahapon Action Act ang ato nga naisyuan pito no sa pag-violate sa face mask no sa establishment no sa mga food chain.
So buong adlaw may ara kami lima isyuan amo man gyapon nga violasyon sa kay kan konsentrasyon tala sa mga food chain no sa mga establishment nga nagaserbi pagkaon kay ang naton mga serbidora nagakalipat nga magsuktok sa face mask samtang nagaserve sa pagkaon kag ang naton nga number 1 din nga ginimo gin-arrange na ang mga lamisa kag pulungkuhan sa mga kada establishment nga mapasiguro ta nga may physical distancing ang mga lamisa kag siya nila na may mga one seat apart yun ang in-advise na sa mga owner nilagpasti man sila in-arrange pa nila so parte ato nila monitoron kung padayon sila nga magasunod ang barangay captain kag ang mga kagawad subong sang puro presidente amo ang direct na mag-implement sa ilatagsa kada sa kupang ng mga barangay. So paano wala ta ka monitor sa operasyon sa barangay kay may naga-monitor man na sa ila ang DILG. Pero ang amon niya, kung makatuan namon, makatuan kita namon kasi ang amon niya, scope, pilong man niya na makulot. Di ang konsentrasyon, tas subong namon sa ari pa makamiti sa mga establishment, mga malayo nga lugar sa barangay. Sila na lang niya ang mga barangay captain ng magapatupan man sa protocol nga na-obserban nato. Malasod na isang palayag ni Mr. Wilfredo Tama Julingo. Importante lang ng social distancing daho. Pilagi ng isa ka metro man. Correct. Tuman na nga. Kaya parang para sa kayuhan para magbubo na ng cases. So, Oo. ang mga regulation may medyo mahalugan man Aksyon Rex. Correct yun. Manang balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon no, aksyon at tayo hupulo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Artay Hupon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. No? Sa mga kaaksyon ta, MVIC Bacolod. No? Makitanin Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban sa pinaka-latest to daw ay paman-identity itong lakarlutang dito sa Barangay San Miguel to blang agin lutang to kag napatay mga kaaksyon no kag duha pa ka mga NPA sa sunod sang imamaylan gin-inquest na subong aga. Yaring kaudan sang report ni Aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex sa material ng kapulisan sang Lacarlota wala pagin siyang may matumod diring mga suspect sa pagpatay sa tong isa iyak residente sang Maaw
syudad sang Bago tinalikdan nga si mana nga si Giovanni Bidonia. Madumduman ining si Bidonia ang nasapwan na gid lamang sa isa ka lugar dira sa may Hacienda San Miguel, Barangay San Miguel, Banwa, kung syudad sa La Carlota nga wala na sang kabuhi. Tanalikdan nga aga Aksyon Rexa. Sunod diri kay Police Lieutenant Junel Guadalupe, hepe sa La Carlota PNP, ang duha nga gin-invite nila sadto nga mga kaupdanan sining napatay, wala gid sang may damo or mahatag nga dugang information abi kag wala sang mga ihibalo kung ano ang sitwasyon sininasambit iyang napatay Aksyon Rexa. That's why nga pagkatapos ang interrogation sa itong duha nga gin-invite, gin-papauli man to sila gilayon kay wala man sa kami makuha nga mga ebidensya abi nga matumod nga sila abi ang suspitsado. So, tubtob karon nagpadayon pa sila sa pag-investigar sa pagkuha sang posibleng makabulig sa ila. Pero amo na medyo bulubudlay sa bahin sang kapulisan Aksyon Rex. Pero nagalaom ining si Guadalupe nga basi pa man lang mayara sa pila ka mga persona abi nga magwa kag makasugid man kung ano ang ila ihibalo angot sa pagpatay sining nakasambit nga si Bidonia. Ang regarding sa tong alleged sa pamilya nga posible biktima sa pagpang-hold up, so far hindi man matumbok ni Guadalupe sa gihapon kiti may kwarta man lang sa poder sining napatay nga 5,000 pesos. Although ginmention na una dito nga may 20,000 siya, pero hindi man mapamatud-an rason nga ining hold up nga ini malayo sa ila sinigid nga pagpadalom sa investigasyon. Dari si Guadalupe ang sini. Yung duwa sir na in-invite sir, ano yung status nila ngayon sir? Bali, person sa interest natin na hindi naman natin makonsider suspect dahil wala man tayong witnesses to either confirm or deny their participation. Pero kilala nila sir yung Oo sir, kasama nila sa trabaho. Yes sir. Pero may naitulong din ba sila sir sa investigation sir? Yes sir, definitely sir. Na malaking bagay yung nila sir, na pag-volunteer na magbigay ng mga statement or information dito sa incident. Sir, sila ba mayroong sinabi na may kalaban ba, sekreto lang itong napatay sir? May mga information sila na kinoconsider din natin habang posibleng motibo. Pwede mo masabi yung motibo sir? Yung motibo? Inano pa natin sir dahil madami pa tayong tinitignan ng mga angkil sir. Hindi pa tayo makapag ng gusto sir. Okay. So pagkatapos na sir, yung dalawa pinauwi lang yan sir? Parang gano'n? Yes sir. Dahil para hindi naman natin ma-violate yung karapatan nila. I see. Pero sir, yung sinabi una ng pamilya na may pera talagang dala, pag sinabi mo din doon na tinicheck nyo pa, ano yung kalagayan niya ngayon, sir, sa mga ganyang mga anggulo po, sir? Hindi natin ma-confirm na kung talagang may pera na dala. Dahil kung talagang pera yung mahabol, kung sakaling yung suspect man, inubos, may natila pang actual 5,000 doon sa position ng victim na Aksyon sa porson sa palayag ni Guadalupe Angot. Ano itong 5,000 nara pa sa posisyon sang biktima? O sa Aksyon Rex, why man ito madula sa iya. Hindi ito hold up. Siguro personal or nanong ang pamilya sinisang napatay, sige man coordinate sa mga kapulisan ta? Nag-coordinate man sila Aksyon Rex, amo na galing, mismo si Guadalupe ang ilang information, limitado lang katama. Bulubod lagid para sa ila. Amo to taning duha nga upod digid sa trabaho niya, nagakooperar man gahatag information limitado magapon Aksyon Rex. Kati mabulubodlay ang pagtudlo kung sa sino ang suspitsado sining nasambit iya nga krimen. Mga lapit na isa ka semana mo ang nakaligan. Gani? Amo na ang sitwasyon atong una nadakpan ng suspect amo tong duha, so persons of interest lang to sila. Gin-invite gid lamang Aksyon Rex.
Sa ibang nga balita, sini nga aga ginhingagaw nga inquest ining duha ka mga ginaligar miyembro sang NPA nga ginreport na kahapon nga nagkaladakpan ini sila dito sa may barangay Buenavista, syudad sang Himamaylan. Amo ning duha nga nagpalalagyo sa nagluntad nga enkwentro sang Philippine Army kag NPA tinalikdan nga adlaw adjacent gid lamang sa nasambit nga lugar Aksyon Rexa. Sunod diri kay Police Lieutenant Colonel Norberto Barniso, Acting Chief of Police ang Himamaylan PNP, kasong paglapas sa Republic Act 10591 o kung pagupot sa illegal nga armas luthang ang pangatubangon ni Nanday Kenneth Nabong kag Jason John Gazon. Action Rex. So ang ining duha man karon ginapausisa man kung may mga iban pagit sila abing nga kaso previously nga na-committer, pero mas ginuna nila ang pagfile sining illegal nga armas luthang agon nga hindi na sila makagwa pa sa prisuhan, although nga ini pwede man mapiyansahan kay armas luthang man lang way sang eksplosibo. So importante nga hindi sila makagwa kung wala sang piyansa. Action Rex. Ang ining duha karon ti ara gyapon sa ila sini nga paghinakop dira kag gina-process tanan-tanan ini agod nga makit-an pagid ang iba nila nga mga kaso kung naara din man sang ara sila sa sulod pa sang New People's Army. Amo na so far ang balita ay si Juan Gray subong adlaw balik na gid man to si Major Vargas, Lieutenant Colonel, Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Oo, Romeo Vargas. Mga 20 ka adlaw ang iyang pag-relax Action Rexa. Okay. Oo, amo na nga si Lieutenant Colonel Barniso ang ato na interview dito. Kuan na nasubong adlaw do may turnover na to sila nga duha. Ginakulat-ulat na to mabalik na sa iya sini nga trabaho si Sir Vargas. Tibalik man si Barniso sa ano po? Oh, dali lang kinautod siya. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad, na nautod si Aksyon na Brian Morden, no? Daligid lang kay ara pa sa sapyak ka linya. Basi kung why na sa ti okay na lang siguro kay tapos naman tong iya sining report mga kaaksyon gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian? Yes, Action Rex, mabalik sa doktor si Sir Benzo. Kay dira gina siya na assign. So, to the rescue na siya. Kung siya itong kulang, siya na itong ginapadala prong iyang office gidya sa Lokwas General. Hindi, general nga ranggo ha. General problem? Hindi man general problem, no? Kundi listener ta gid ata sa magabi mo. Abaya ko may radyo, ara cellphone na. Dira kita naga-monitor. Siya ni si Juan at Sufeta. Nablay na tamyo ta dermi nga si Colonel Gail. Okay. Siya na. Kita ka na kay Gail sa Juan. Sa naman sa fighter, games. Siya na. Si Colonel Gail. Balita gikan sa NOCPO. Action Brian mo na nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang mga kaaksyon. Kayari si former Senator Alan Peter Cayetano, kagkaroon Congressman sang Taguig Pateros, mga kaaksyon. No? Sa interview sang DZRH Manila, no? Yari na mga kaaksyon ang anay Senador Alan Peter Cayetano. Sherwin, ano ang latest kay Congressman Alan Peter Cayetano? Good morning, Deo. Nasa linya natin ngayon ang isang Kristiyanong leader, abogado at mambabatas na pinagkakatiwala ng mga Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa trabaho. Sa loob ng halos 3 dekada bilang paglilingkod bilang Cabinet Secretary, 4 na term na Congressman, 2 term na Senador at Speaker of the House of Representatives, ipinaglaban niya ang karapatan ng pinakamaliliit at ang pinakanangangailangan. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang speaker, na ipasa ang Bayanihan 1 at ang Bayanihan 2 na nagbigay ng tulong sa mga apektadong sektor at nagpalakas ng ating laban kontra COVID-19. Ngayon naman ay sinusulong niya na mabigyan ng 10,000 ayuda ang bawat pamilyang Pilipino para
makabangon sa gitna ng pandemya. Ang tinutukoy po natin ay walang iba kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Magandang umaga, Sherwin at Deo at sa lahat ng nanonood at nakikinig at lalo po sa mga OFWs sa buong mundo na sumusubaybay talaga sa inyong programa at timpilan. Speaker, inimbitahan po namin kayo para malinawan ang inyong sinusulong na 5-year post-COVID-19 plan at makikibalita na rin po kami sa inyong 10K ayuda at ang bayanihan projects. Speaker, mainit po ngayon ang usapan tungkol sa politika dahil sa nalalapit na 2020 elections. Bilang veteranong mambabatas at may mahabang karanasan sa public service, nabanggit niyo po na lahat ng kandidato ay dapat mag-usap-usap para makabuo ng 5-year post-COVID-19 plan para mas makatulong sa mabilis na pag-ahon ng bansa. Ano po ang ibig sabihin ninyo doon sa 5-year plan na ito at bakit dapat mag-usap-usap ang mga kandidato ukol dito? Well, thank you for that question, Sherwin. No? Simplihan natin. Ano ba sabi sa atin ng Diyos sa Jeremiah 29:11? For I know the plans I have for you. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope in a future. Ang unang sinabi po ng Panginoon doon, may plano ako sa iyo. So siguro naman na simula pagkabata natin, Deo, Sherwin, di ba? Pagbata ka pa lang, gusto mo maging dentista? Gusto mo maging aktor? Gusto mo bang maging basketball player? Gusto mo bang maging abogado? So yung plano ay napaka-importante. I forgot who said it, pero cliche na rin to, di ba? Yung nagsabing, those who fail to plan, actually plan to fail. And in ordinary times, it's enough that, halimbawa, ang NEDA may 5-year plan. It's enough na ang bawat kandidato, based on his experience or her experience, may plano. Pero extraordinary ang panahon ngayon eh. Di ba? Existential yung threat. Desperado ang tao. So kawawa naman po ang Pilipinas. Hindi po kawawa ang susunod na presidente. Kawawa ang mamamayan kung yung susunod na presidente doon pa lang mag-OJT for the next 6 months or 1 year. At kahit anong ganda ng experience mo, pagka pumasok ka sa Office of the President at walang mga proyekto in the pipeline, walang mga programa, walang mga project, di ba? At walang plano, kawawa ang ating bansa. So ang naisip ko, Sherwin, kaso sa magpatimbugan at mamulitika at this time na, eto plano ni Manny Pacquiao, eto plano ni Sunny Trillanes, eto plano ni Rebredo, yung iba na sinasabi lang hindi sila tatakbo, tatanggi sila magbigay ng plano. So, anong mangyayari sa atin? But for example, yung si NEDA secretary natin ngayon, napakagaling nun at hindi politiko yon, si Carl Chua. So kung iimbitahin niya, I will invite the possible presidentiables, I will invite experts in agriculture, in tourism, in health, in finance, in education, and we will come together with a plan. If we agree on 60 to 70, 80% ng plan, okay. Pagdating ng eleksyon, ang ating pag-uusapan na ano priority mo, ano approach mo sa China pagdating sa West Philippine Sea, di ba? Anong approach mo sa rebellion? Are you pro peace talks or hindi? Pero yung mga plano kung paano buhayin ang tourism, mga plano kung paano yung ating kalusugan, tignan mo, Sherwin, 18,000 barangays sa Pilipinas, walang health center. So hindi man pwedeng ilagay mo sa plano yon. Hindi mo sasabihin kung 3 taon o 5 taon mo gagawin at magkano, di ba? Alam natin na kailangan dumagdag ang productivity sa agriculture, but what will you specifically do? So why keep that ideas to yourself at sabihin mong, hindi, pag 2022, saka na ilalabas sa eleksyon. Hindi, dapat ngayon pa lang, magsama-sama tayo, maging inclusive. So let me stop with this example. Kung halimbawa RH lang or yung mga kakompetensya nyo, B, MM ang may problema, sila lang magplaplano. But let's say yung lahat ng radyo sa Pilipinas may problema. Hindi ba dapat magpatawag ang NTC at sabihin, mag-meeting nga tayo, pagplanuhan na natin lahat to? Di ba? So yun lang naman ang ibig ko sabihin. Ano ba mas mahal natin? Yung posisyon na pagkapangulo o ang ating bayan at kababayan? At kung mahal natin ang Diyos, mahal natin ang ating kababayan. So, is it too much to ask that we spend a week or 2 weeks to come together, kulong natin sarili, ibang klaseng lockdown to, 5-year plan lockdown to, di ba? So, maikli yung lockdown, 10 days to 2 weeks, pero ang resulta naman tingin ko, isang plano na ma-represent natin kay Presidente Duterte
na acceptable kung sino man mananalong Pangulo sa susunod na eleksyon. Tama. At nabanggit nyo nga po na kamakailan, formal nang hinihikayat itong si Pangulong Duterte ng kanyang mga kapartido na tumakbo bilang vice-presidente. Naging running mate nyo po ang Pangulo noong 2016 at malaki ang naitulong nyo bilang speaker para maisulong ang kanyang mga legislative priorities sa Kamara noong panahon na kayo po ay nagsilbi bilang speaker natin. Sa ibang o sa isang panayam po na may nabanggit na hindi na dapat tumakbo na Vice President si Pangulong Duterte. Bakit niyo po nasabi yung naturang statement, sir? I said that out of love, no? Alam mo naman, Sherwin, pag ako sumuporta, todo-todo, pag ako nangako o may commitment, pinipilit ko po talaga na ma-fulfill yung promises at sunod yung commitment. At commitment ko sa ating Pangulo, dahil hindi rin naman para sa kanya, para sa tao, yung suporta ko lalo hanggang June 30, 2022, pag hanggang presidente siya. So nung tinanong ako, remember ang tanong sa akin, hindi yung kung susuportahan ko. Ang tanong niya, dapat ba siyang tumakbo? Sabi ko, kung titignan mo ngayon, he's very powerful. And he's one of the most popular Philippine presidents. At mahal na mahal siya natin at ng ating kababayan. So, he can do what he wants now. And he's very successful in some things. Sa war against drugs, doon po sa pagko-connect at kunin yung kalooban ng ating kababayan, doon po sa build, no? Pero may mga area po na medyo may problema. Diba? Whether you talk about the rehab of Marawi, whether you talk about housing, whether you talk about corruption, halimbawa, no? May mga pagkukulang doon. Wala namang perfecto. So, kung siya'y magiging elder statesman, no? Ibig sabihin parang si Presidente Ramos. Tignan niyo po, ang nagawa ni Presidente Ramos, sing dami niyang nagawa o mas marami pa nung hindi na siya presidente. Bakit? Kasi hindi na po siya partisan Hindi na siya namulitika. So lahat ng tumakbo noong 2016, pumunta po kay President Ramos, nagpakita po, humingi ng advice. Nung nagka-problema tayo sa China, siya po ang nilapitan. Nung may mga ASEAN meetings tayo, kasama siya. So ayoko pong i-deny sa kababayan natin Pilipino ang isang Rodrigo Duterte na matutulungan ang ating bagong presidente at magagamit po sa pagre-representa sa Pilipinas in other ways. Pero kung tatakbo po siyang Vice President, magiging partisan. Tupakan yan, di ba? Pagka pumunta siya sa isang rally, siyempre, naka-chopper yan na galing Malacanang with PSD. So, titirahin, di mo masisi ang media, sabihin, ginagamit mo pera ng gobyerno. Di ba? So, sa akin naman, parang isang anak na pag tinanong nung tatay, so, suportahan mo ba ako? Alangan naman sabihin mong hindi. Pero kung ang tanong, dapat ba ako tumakbo? Binigay ko lang yung honest opinion ko. At nagpapasalamat naman ako sa ating Pangulo at kay Secretary Roque na sabi niya, welcome yung advice. No? Napakagandang punto po niyan. Pero patuloy po kayong umaapela din sa Kongreso at sa mga kapwa niyo mambabatas para maipasa na yung 10K Ayuda Bill para makatulong sa pamilyang Pilipino. Sa loob po na maikling panahon, halos 1,400 na ang inyong mga natulungan dahil sa inyong Bayanihan Project para mapagsimula yung ating mga kababaeng na apektuhan ng pandemya. Napakaganda po ng proposal ng 10K Ayuda Bill. Maganda ang reaksyon sa social media. At nag-viral pa nga po kayo. Mahigit sa 350,000 na nag-comment sa Facebook. Madaming kongresista ang sumusuporta ngayon sa Kongreso. Sir, yung 10K Ayuda Project ba na ginagamit nyo na bala sa politika? Anong kaugnayan nito sa 5-year post-COVID-19 plan, sir? Naalala ko po si President Carter. Sabi niya, I hate politics because nothing gets done. Sabi naman po ni President Kennedy, I love politics because it can get everything done. Ang katotohanan po, ang politika parati nandyan yan. No? But eto po ang tanong ko dun sa ilang kritiko. No? Number one, tayo lang ba gumagawa ng 10,000? Ginagawa to ng ibang bansa. Kung titignan mo Malaysia, Singapore, Vietnam, Indonesia, Thailand, may one form or the other na stimulus at ayuda sila. Titignan mo Korea, Amerika, Japan, ganun din. Pangalawa, ginawa natin Bayanihan 1, doon po natin pinattern Nung Bayanihan 1, wala naman nagsabing namumulitika. Diba? Ini-improve lang natin. So kung tatanungin mo, is there politics in everything? Yes, there is. Yung magpa-interview ka lang, may politika dyan. Pero hindi dapat yan ang basihan. Ang basihan, nakakabuti ba to o hindi? Ito ba'y klase ng politika na nakakabuo o nakakasira? No? Kasi may politika na nakakasira, may politika na nakakabuo. So ako, desidido po ako na yung 10,000 pag-asa, 10,000 ayuda ay ituloy. And yung 5-year plan na sana po pagtulong-tulungan para ito'y hindi plano lang ni Pacquiao, plano lang ni Isko, plano lang ni
Trillanes, di ba? Kung hindi plano natin lahat, then let's reserve the areas kung saan tayo magdidebate dahil hindi tayo magkasundo. Hindi mo naman ilalagay doon sa plano yung halimbawa West Philippine Sea, yung pong stand mo sa death penalty, di ba? Yung saan mas mataas ang budget, kung sa education, sa health, etc. Pero most of what we need for national development and transformation, no? Diyan mo ilalagay sa plano na yan. So, yun ang sana hindi ka makulitan sa akin, Deo at Sherwin, pero in the next few weeks and months, no? Yun po talagang itutulak ko. And hopefully before the SONA, we will have a semblance o at least isang draft ng isang national plan na pwedeng panghawakan ng ating mga kababayan. Ako maraming salamat po, Speaker of the House Alan Peter Cayetano, sa inyong mga diniskusyon na mga punto ngayong umagang ito. God bless you at maraming salamat. Sama niyo po kami parati sa prayers niyo. Mabuhay po ang DZRH. God bless. Ayos, salamat gid sa interview sang DZRH sa kay Congressman kagala anay Senador Alan Peter Cayetano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 ng atonoras sa mga kaaksyon tamay tisianay kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Banat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19.
Ito ang naguudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Ayos, daligi lang kay Manamyaw tanay si Sir Alex Montesa may palagaso sa pamilya Ramirez ang Barangay Granada, Alangila, no? Ga-monitor sa sining mga tinion kag diraman sa Barangay Caridad, Bago City. Ayos, dagang salamat Sir Alex Montesa, no? Valencia Kinet, salamat gid niyaga. Thank you gid idol, no? Paring Vinci Felisario ga monitor sa Marikina halong mandra paring Vinci Felisario, no? And Ariel Kabatak, paring Ray Latchika may lang pagpamati kay Greg Caniedo, Arshim Kabatak from Ariel Kabatak sang La Carlotang Panamyaw, no? Salamat gid Gian Resisio sa lunch, no? Jocelyn Kalamaan, may lang pagpamati. Jocelyn Kalamaan, Connie Dormitorio, may lang pagpamati sa Imudra, no? Connie Dormitorio. Kay Oyen Colmenares, may lang pagpamati Ma'am Oyen Colmenares. Ga-monitor si Ma'am Oyen sa sining mga tinion, no? Thank you so much Ma'am Oyen. And sa kay Idi Laos dara sa Kingtown, Victorias. Kay Nana Isabel, may lang pag-monitor. Melchorita Ferrer, may lang pagpamati. Erwin Dicatoria Gonzales, may lang pag-monitor, no? Kay Lok Nicor, may lang pagpamati dra Lok Nicor. Kag sa kay Michelle Sayo Gimiroy, ga watching live, no? Si Michelle Sayo Gimiroy. Kay Mario Bacauco Irad, may lang pagpamati. Kay Sidri James Iligan, Aram dira sa La Carlota. Salamat gid, no? Susit Pahimarhen kay Mads Elizabeth Gaton and family sang Barangay 6 ga monitor sila. Thank you so much Madam Susit Pahimarhen, no? Kay Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maao. Thank you so much Sir Imbong Jocampo. Kay Panguyangong Rinan, no? Kay Payungayong Rinan, no? Jonathan, Bia Jonathan, may lang pagpamati Bia Jonathan. Kay Missy Mongkal, dara sa Estela La Carlota. Missy Mongkal, no? Lenila Tarosa na sa corner, Gatuslao San Sebastian, no? Gapamati sa sining mga inoras. Lenila Tarosan, and sa kay Lilia Taton sa Gardenville, Barangay Tangob, no? Kay Niel Brian Balawes, salamat gid Niel Brian Balawes. Kay Rimar Biranyo Lingoste, may lang pagpamati man. And Junjun Diamante, dara sa Barangay Singkang, Airport sining syudad sang Bacolod. Junjun Diamante. Okay, kag diri naman sa Idalom nga portion, no? Malantaw ta diwa. Basi may-ari pati kay Homa Lumina, may lang pagpamati Homa Lumina dara sa area sang Barangay Tangob. Kay Arnold Bidayo, may lang pagpamati Arnold Bidayo, no? And Michael John P. Season sa Chato Ilisi Paranaque, great lang and congratulations to my son Carl Adrian Season, no? Congratulations for graduating civil engineer sa UNOR. Bogan nami lang Michael John P. Season, no? Sugar Spices Albahan ni Ben, na miss ko gid idol ko, baho 40. Si Sugar Spices Albahan ni Ben, may lang pagpamati Sugar. Thank you gid, no? And sa mga kaberks mo da, ayos. Then sa kay Lisa Montecastro, may lang pagpamati, no? Sige, dali gid lang mga kaaksyon na standby. Manumbalik kita sa dili gid lamang madugay pagkatapos lamang sini. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials.
Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Banat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Ang live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology. Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay,
nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatiyan namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:43 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na den abuso sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa 12 ka mga persona ginswab sa ginpatigayon sang granular lockdown sa banwa sang DSB. Wala pa sang resulta kag nanong update sang meeting sa mga alkalde ni mang sirado kuno borders nga ini ay nano man nga sitwasyon ini nga aton man. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na dinaboso sa Kapitolyo. Aksyon na din. Aksyon na Rex na talana nga sumungad lao karon sa hapon magwa ang resulta sa swab test ni sang 12 ka mga close contacts sang COVID-19 patient number 29 sang Banwa sa Don Salvador Benedicto kagin pay dalom sa granular lockdown. Sino kay Maria Fe Lariosa, mong nurse ang Banwa, ang napulo ang napaydalom sa stricto nga home quarantine. Samtang wala pa ang resulta sang isa naman ka may sintomas kag may isa pagit ka barangay healthcare worker ang yara tanan sa facility quarantine sang Banwa. Dugang pa nila Riosa, nagkapanagtag naman sila sang food packs sa 113 ka mga households na apektado sang lockdown dito sa Super L, Barangay Pandanon, DSP. Kag kung mag-negatibo ng resulta sa swab test, kakaso na ang lockdown sa adlaw sang Domingo. Ito karon isa na lang ang aktibong nga kaso sang COVID-19 sang Banwa samtang umpisa sang nagsugod ang pandemya. Nagka-record sila sang 29 nga nagpositibo sa virus. Pumatay na ton si Maria Fe Lariosa. Of now, ma'am, June 11, ang 12 ka close contacts, ma'am, ni case number 29 namon, nga taga Pandanon, wala pa siya, ma'am, result. So, ang mga na-extend to namon na health, nagtagaan namon food packs, ma'am, ang 113 ka households na affected sa lockdown. We are expecting, ma'am, nga ang result sang 12 maabot today or ng this late afternoon. Lesson if ever, ma'am, hopefully mga negative man matapos na dayon namon lockdown by Sunday. Tagdaan action Rex, no, basi wala pa siguro natapos ang meeting man sang ni Gov kag sa mga mayors bagod nga nagtatawag kita kay Gov wala pa magkasabat. Same man kay Attorney Ray Fernando Diaz, di pa karonan tani karon Action Rex kung ano gid man ang pagsinapol nila ni parte sa borders ni. Yes, oo, correct Action Rex kag mga other pagid nga mga concerns man sang mga kada alkalde sang syudad kag Kado paborya si Gob sa closure sang border nimo. Bangod man sang kataas kuno sang kaso. Oo, mabalaan ako ng Action Rex kay gin-discuss na to nila ang mga recommendation man sang member bala sang Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases sang Western Visayas. Kag may baluan ta na kung ano gid ni ang naabtan sa ila sin istorya angot sa ginaproponer nga closure of borders and ports Action Rex sa unang pagpasulod diri sa probinsya sang Negros Occidental. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Idinaboso. Una sa balita ng Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon na Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Idinaboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa mga kaaksyon ta na life extension na vitamin D3 mga kaaksyon. Ang suplemento nga makapayo gid sa imo sining nga lawas.
Kadtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Maki-update ta sa investigasyon sang mga kapulisan sa area sang Police Station 1 angot sa sining pagtero man sa isa ka persona ka gabiho dira sa may Dalan Galo sining syudad sang Bacolod ti drogang ginalantaw nga motibo diri sang Police Station 1 angot sining pagpanglutang, no? Ibaloon ta, we have Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO nga balita. Aksyon Eric! Oh, yes! Aksyon Rex Peregrino Cantong, salamat sa LA kag sa EAC, no? For job well done, no? Kag ano to man? LA kag EAC. Ano sa man? Life extension kag Evergreen Harbor Gas. Okay. Pimpang short mo gali ba? Oo, kuha nina. Ara now? Ara na kuno eh. Para sa ligo na lang ato kaguligo, no? Para na mangin mayong atong Saturday and Sunday, no? Mati, Biyernes ka daan, Sabado buwas. Amo gani. Wala opisina. Domingo pagid, hasta pa sa Lunes ba? Kalawig paminsaron ba? Amo gani. Ara na? Pasaligo na lang ato kaguligo. Ayo di purma. Total si Neymar, di harap masasagwa, gapulo panyagaw. Ate, okay, gina. Karon lang karon dugay-dugay, kaya pa gatsibog pa, oh. Hindi man, di ka panyaga pa, oh. Mayong to lang kay SM, ah. Relax ka lang, hindi man, di ka panyaga pa sa Kay kuno. SM lang kuya matamyaw, ah. Ate, okay, kung daw lang alam, pwede Ikaw na lang alam, pwede ka kahutik tayo. Kahutik, rin mo, tiya ba, siya nakatawaran. Ayo di purma. Amo ginapatabi ginasaligan ka mong pwede ka na nakahutik, no? Ate, Kung okay. may kasagbihan ginasaligan, medyo mahuya ka man eh. At least may ginasaligan ko. Amo na ng tirada Aksyon Rex, no? Ti Boston, Sabado, ti after program mo. Sabado, Domingo, ti daw medyo tapos program na to komplikasyon, ti Family Day. Oo. O ti sa Domingo, kita mo ng Family Day. Ti kung daw medyo nagadulong bulsa, puti ti mahuya ka pa maglagaw-lagaw, no? Sa balay mo na lang ka mapapananay, ah. Sa balay ko na na magpalipas sa chimpo. Gani, So, kung may, palipas na lang yung chimpo mo, paglipas na, okay naman lang ang tanan, ah. Oo, kung may mga unod-unod ang bulsa mo, muling-muling ka, no? At saan kapi-kapi lang, si sino ka mo nabi, kung pangapi ka. Pagtapos yun, ha? Pero sa kabalog ulit, yung mga kwartay, no, sunong nang bagay sa kapi. Ayun, di purma. Ako nabi, ito big time ka kunabi, no? Kaya alam ka sa sulod sang mo, kapangapi mo. Yung sa kabalong, ang imo rin kwarta, gusto, walang iparag bayad sa kapi, no? Ang ginainom mo, no? Wala pa na tinapay. Amo gede. At tinapay na sumusabol ka, pwerte magkamahal mo. Laban eh. Maya kung sasagwa ka lang, may panisa ka tag 2 pesos, okay piho ka na. no? Magkapungko ka sa pangigaron, okay na. No. Pero kung magkarupungko ka man nga. Molda, do uya ka man, no? Pagkasi di ka man nga, kape lang ako, siya sir, tinapay. Hindi ko ah. Hindi ko. Balik kayo, walang kwarta. Balibad pa ka ba? Ang budget ka para sa kape, no? Huwag madalang tinapay. Yeah, may tinapay kami, sir. Hindi lang ko ah. Sir, ano gusto mo wala kwarta? Gusto mo, sir, tinapay nga may lungat, tinapay nga may lubi, o kung tinapay nga munay. Amo na dal tirada, no? Hindi ko sa timoya, kasi pati kape na lang ko na rin. Kape lang ako na. Okay naman ko na, kaya ka pamahaw. Ako, protein sa tutulog, hindi ka pamahaw eh. Hindi kape lang na eh. Rorag-uok na na mo sa kape. Ayo, muna basta Saturday, Sunday. Hindi gusto ako mag-off duty. At ako na siyempre manatuluto. Dati kung may kakauto, sa bulsa mo, budlay man. Budlay kayo kung may kakinmani, no? Imbes nga daw medyo galingin-lingin, naglingin na gidang ulo mo kung may kakoto, no? May na kung dito ka sa Manoka ni Engineer Marlon posisyon. Oo, hindi ka to yan. Wala problema, hindi ka na ito magasto ya. Gani? Siya ito yung magasto sa imo yung pagkao, no? Kagatululugan, no? Kaligit layo itong alangilan pa mo. Sige lang ah. Sige lang ah. Tapos ito mauman ang swimming pool ni Engineer Marlon posisyon. Ang swimming pool may paliguan man ah? Oo, namin. Ito may harap magaling kwartos dalong. Ate, good. Oo nga, pwede. Tapos mo paligo, pwede ka ito kasunod sa kwarto. Kag? Kag mag-poro-poro. Ayun, di purma.
Di ka dito kasaka ka po sa iyang manuka, ano ka po pa sampo ko. Di ka sa iya to lang ang broiler, to lang ang manuka, itlog la. Ayo, dami pa to sa tanong mga kwan, mga rambutan, durian, lansunis. By month of bear, kuro, pwede na to kasaka siya liwat balik. Nga, lansones? Lansones na, month of October? November? Muna na siya. Pwede na ito kakabalik sa manuka ni Mr. Engineer Marlon Posisyon, no? Kaya misis ito may yung ukto kita. Kay utol ita. Ay, iti kriki kung idwak ang utol ita, no? Sa Barangay Alangilan, Bacolod City, no? Ayos. Ayos, Gid, no? Salamat ka Aksyon Rex, no? Thank you, Gid. Nasa tama. Hindi amo. Dahil lagi na mabislet mo, dahil ka tapos report. Ma-report ka blanay kay si Engineer Arton Normanditi. May pa ito matapos sa construct ng yaman kapihan, no? Away pa? Datakuling to kay mga pick-up, ito kay Engineer Arton Normandi, no? Ati God. Nagkaroon to si Sir Joseph Chua. Oo. Pag si Mr. Manuel Ko. Manuel Ko, nagkaroon pa sa puro pangapit ito. Masyaran pa rin no, sa dumana ko di magad naman siya, no? Gani man, duway sa galing ka pabatsyag. Si Kapchat kang si Kagawa Jopred, duway man sila ka pabatsyag na. Away na. Nahidlaw na ko sang text nila, hayang Aksyon Rex. Ayo di purma. Kadugay na daway gapong ka pabatsyag. Gali ka ba si Sako lang guru, Galing kayo isang sano lang to na vaksin si... Galing kiti magpabaksin ka hipos ka na yun. Mapayaway-way, natural eh. Sa bagay. Tao ni nga. Basta. Ayo di purma. Amo na dagkira sa Aksyon Rex, no? Gani. Dapat mahipos kita, no? Kapag pulipanilag lang, no? Sa mayong balita, Aksyon Rex, no? Sige. Sige. Mawili man ako, no? Ano na yung update niyo sa barangay 12 na shooting kagabi? Aksyon Rex to, naging man sang iban pag ginasipitsuan si Police Major Ramel Saruna, ang hepe sa station number 1 na angot gapon sa druga, Aksyon Rex, kaya daw naman sila sa may nakitaan nga ang gulo diri nga pwede mangot sa paglutang pagpatay kagabi kay John King Porras, 32 anyos, taga Purok Bulinaw, Barangay 1 ni siya. Natiruhan ni siya kagabi mga alas 9 dira sa may Galo Street sa Kopre ni sa Barangay 11, Aksyon Rex, i-correct na lang kay Barangay 12 lang sa address na to, pero pinaka-latest na din naging feature ato ni Major Saruna, Galo Street, Barangay 11, no? 11 na da? 11 na da, Aksyon Rex, hindi na niya 12, no? Ang sa may... kagabi daw ginadibatihan to nila kung 11, kung 12 lang? Correct. 11 kita sa final report ni Major Saruna, naging forward sa Operations Branch sa Bacolod City Police Office. Tini si John King Porras, may isa na ni kaigo, proti ulo ang igo Aksyon Rex, 45 caliber pistol, limang ang gingamit. Ang rason kung nga, ang may kapatid nga may tiniruhay da, kaya ang armas ka 45 Aksyon Rex, gingamitan sang suppressor bla, silencer bla. Ang ito nga wala mapatian ang lupok Aksyon Rex. Nakitaan nga may ara kali nga gingamit ang suspect nga nagasakay sa itom ni kunong scooter, no? Silencer suppressor sa 45 caliber pistol. Ito nga wala mapatian ang lupok, kaya ang police nato actually ara ka sa may arcade sa may lapit sa plaza dapat standby. Isang mabatian nila nga may kinagula kag daw may nag-info sila nga may shooting mo to na responder sila, pero suway kapati ang pulis nato sa lupok at tinapit parang distansya mo sa station number 1 siguro mga more or less mga 300 meters man ang guro da galing kita mo to gingamitan sang suppressor o kon silencer ang 45 caliber pistol nga gintiro kay John King Porras. Hindi man malipo sa tanan sa mga taga Purok Bulinaw, Barangay 1 nga ining si John King Porras ang drug surrender sa police station number 2 according sa kay Major Ramel Sarona, no? Kakakordi sa kay Sarona sa pinaka-latest interview naton sa iya, ginako ili sa pamilya ni John King Porras, ngayon napatay gali Aksyon Rex ang nagabaligya gidman kag once and for all nagagamit sang droga. Now ini kita mga ugto nagabot ang pamilya sang napatay dira sa station number 1 kay information ni Major Sarona daw may i-feed nga information ang pamilya, no? Hopefully basi makasulban ni sa kaso sa pagpatay kay John King Porras. Plus nga ang CCTV nga nakita nila malapit sa lugar, why gid makita ang itsura kasang suspect de kati nakakuan naka-helmet ni kag medyo dulom-dulom na nga lugar. Aksyon Rex mo tigin zoom ka ina sang tipano pa ni Medyo Saruna
ang CCTV nga nakuha nila, why man plate number to ang scooter nga itom to, no? Kag mo to ang itsura sang tao, hindi gid makitaan. Actually, kaya nagasoksok ini siya sang helmet, sang makitaan ini sa CCTV nga na-retrieve nga ginlantaw nila sa Tiplano pa ining aga di Police Major Rames Serona. Sini Serona, wala sa iban pa nga duda, droga ang posible gen kamunuan kaginhalinan, motibo sini paglutang kay John King Poras, area palayag ni Serona sa pinaka-latest ka interview sa Aksyon Radio. Kaganihan ako natin nga ini ang biktima isa ka drug storage area and according to the witness nag-involved siya sa illegal drugs na-confirm to sa relatives niya nga amo na kaya involved. When you say involved, gabaligya or gagamit? Yes, gagamit ka gabaligya. Why nisa sa drug watch list ang iba nga police station naton, especially Station 2? Station 2, drug storage area siya. So sa papurmangkot so kagabi ito, why sa motor nga namulungan ang driver nga may nagasunod na, no? Wala daw kay na ano lang daw niya nga may bikin bakal sila sa Changi tapos ganaog ng biktima. May kastorya sa cellphone niya daw kabaisay sila. Then tagbalik niya pungko. Kung witness balik man pungko sa iya tricycle, amo man to paray sila sa biktima. Pila lang daw to pasikan, kaabot ang motor tapos yung motor ulit na tiro. Anong possibility nga ba siging sunod-sunod sila nga daan kag may chance nga dira sila ginigo? Amo na ang possibility man ambal ko sa tricycle driver ba siging sundan na bala sila tapos ulat lang po diin makasumpo. Kaya halin ni Kitislas may barangay 1 pagkadto kaya daw diri ang ilang meeting area diri sa may Galos Street. So sa dalagan sir sa investigasyon mo nanong ginalantaw mo ding laban-laban sa motibo sir? Motibo gid namang gid sundan karon ang illegal drugs sa mga sa background sa biktima sa mga nagkagay na to nga information. So amo mala na ang motibo gid na sundan ka kaya according to sa mga relatives nila wala daw na siya contract ang biktima. Aksyon si Police Major Rames Serona ang hepe sa Station number 1 sa pinakahuling statement niya with regards sang sining kaso nga paglutang kagabi sa kay John King Poras. May plano sila nga may isa pagit sila ka CCTV nga lantawon malapit dira sa lugar kung nakuha ang ining plate number sang ginreport nga itong scooter nga mo ini ang gingamit sang persona nga naglutang kagabi kay John King Poras nga residente sa Purok Bolinao, Barangay 1, Siyudad sang Bacolod. Ang inyong Aksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita na sa Aksyon, Aksyon Eric Palonan report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga kaaksyon ta. Base ko problema kamo sa kayong lawas, wala hindi gid magproblema. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Katuan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib mapakadis kita samtang ginapabot na nga to sining Aksyon Radio Iloilo kaupo dito si Aksyon Mario Hilonggo sa sunod sang kadis nakaangko naman sang 16 ka mga panibag-ong kaso kag isa ang napatay sa COVID-19 kag may 40 anyos man nga babae arestado sa entrapment operations. Karing kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, may panibago na naman nga kaso nga sa riin, medyo mataas-taas naman nga numero nga nagpositive diri sa syudad sa Cadiz matapos sa tonggen ng share ni Mayor sa Barbaligis Kalanting 26 sa sudla naman subong sang 16 naman nga panibago nga kaso. So matotal may 117 na ka-active nga kaso diri sa may syudad sa Cadiz. Kag ang masubo-subo pagid kay may isa pagid nga nagtaliwan bangod sang COVID-19. Ini ang gina-confirmar mismo ni Dr. Maria Victoria Ibanez sa aton nga pagpagigangot mismo diri sa local IETF. May napatay pa. Wala na lang din ang family sa hospital kay sa pilit sa budlay ng pa-admit subong. 62 anyos na ang amo nga nagtaliwan sa sining COVID-19 kaya dugang ini sa 22 na kadaan kay kaina lang ini sang aga na baton sang local IETF sabi nga sa City Health Office nga ini nga COVID-19 positive ang nagtaliwan. So matotal may 23 na tanan nga mga nagkalamatay kag City of 961 na kakabilugan humalin pa sa nagsugod ang COVID-19 nga infected diri sa may siyudad sang Cadiz. Samtang sa piyak na bahin, 40 anyos gumabayang gindakop sa isa ka entrapment operation. May patigayon sa mga katapos sa Department of Environment and Natural Resources. Mangod sa iya sinipagbaligya sining endangered species na nga Philippine Eagle. Ang gindakop gikilala kay Ana Marie Hakuba Itipon, 40 anyos sa edad, kag residente sa Paglaom, Barangay Zone 2, siyudad sa Cadiz. Sunod sa report Banat sa pakayo sa pagpakayo sa assistant si Richard Siasiko na mo ang gintanyagan sining Philippine Eagle nagilay naman nga take action ang katapos sa DNR pagiman sa kay Rizal Purisima Forest Technician kag Forest Ranger Antonio Aparel upod nanday Police Lieutenant Lister Oliveros ang Deputy Chief of Police sa Cadiz City PNP. Sakop pagkatapos nga gindahuan na sa kwarta nga bayad sa sining Philippine Eagle kay gibaligya sining 40 anyos nga babae kag ini siya karon ang detinado sa bahin sang Cadiz City PNP subject siya nga pagpasakad sang kaso sa Department of Environment and Natural Resources sa payular naman sang layi sa mga wildlife o sa mga endangered species naton nga mga kasapatan. Report gikan sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa Aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib. Wala pang Aksyon Radio Iloilo. May lang pagpamati kay Iderica Fort sang OTTJ kay Ma'am Sugar Spices Alba Honeybee na check ko na mama. Sige thank you gid sa mensahe no. Kay si Raymond Ligas Pipinida ga-appeal to siya mo. Liberty Benite Nobaldo may lang pagpamati kay Yorb Quiniol sa Kingdom of Saudi Arabia. No? And Neil Brian Baloes sa kag Pamilya Batalyon Karagat Flores dira sa Barangay Tinungan Isabela. Sir Mark condolence sa Raipitita June Batalyon Karagat Flores. Kay Jenny Solgon sa Babes Mingo Stand, may lang pagpamati sa Bangga Julia Valladolid. No? Jenny Solgon. Ayos, sige, kay Kativer, may lang pag-monitor. Katuan tanang balita ni Aksyon Percival Villamor, mapalakarlota kita, mga ka-aksyon. Ini may kangtanan sa duha ka mga suspect nga gindakop sang kapulisan sa syudad sang Lacarlota pagi sa bypass operation pasakaan kaso sa korte. Yari ang report ni Aksyon Percival Villamor Pers.
Yes, Aksyon Rex, formal naman nga ginpasaka sang aton nga mga kapulisan sa siyudad sang Lacarluta sa duwa ka mga suspitsado nga nagkaladakpan sa nagkalain-lain nga lugar diri sa siyudad sa sang Lacarluta. Pinaagi sa bypass operation sang kapulisan sang Lacarluta PNP ginpasaka na sang kapulisan sang Lacarluta batok sa kay Jomar Halandune e Guillermo alias Janjan, 37 anyos, pumuloyo sang CBC Pait Relocation Barangay Batuan, Lacarluta, Negros Occidental. Ini si Jomar Aksyon Rex, no? Si Jomar Alandone sa ini siya narecoveran sa ginadumilian nga droga. Tatlo ka putos sang hit self-transparent suspected suspected shabu. Kag ini si Jomar Alandone nadakpan ini siya dito sa may Sindapi, Barangay Batuan, Lacarluta City. Kagang isa naman ka persona nga nagpariyuman nga oras alas 4:30 sa tong nagligad nga inadlaw, kag ini siya ginkilala sa kay Ayan Erwin Nolasco e Gonzaga. Ayan Erwin Nolasco e Gonzaga alias Jimbo Amo, 36 anyos, kag pumuloyo sang Berto Street, Barangay 2, Lacarluta City. Ini siya Ayan Nolasco Aksyon Rex nadakpan man sang aton na kapulisan sang Lacarluta kag joint forces sang PDEA Region 6, kag ini siya nakuhaan sang 8 tanan kahit self-transparent suspected shabu, kag ini siya karon nakuhaan ini siya, kag ini sila karon nga duwa pangatubang sang kaso sang Republic Act 9165 kag sang Section 5 kag 11 sang illegal nga droga, kag ini siya ginpasaka na sang aton nga kapulisan sa City Prosecutor's Office sang siyudad sang Lacarluta Aksyon Rex. Karon ining duwa ara karon planahon sa yapon sa custodial facilities sang Lacarluta PNP, kag nagaulat sang commitment order agud nga iliton ini sa Bureau of Jail Management and Penology. Report live gikan diri sa siyudad sang Lacarluta ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Percival Villamor, balita gikan sa Lacarluta. Samtang ginapabot ang Aksyon Radio Iloilo, matagtanay pila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter
handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansay anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Banat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein
na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit... Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 19 na nga oras 1:19 na mga kaaksyon diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Ginahulat-hulatang signal sang Aksyon Radyo Iloilo. Mangin kaupod ta dito si Aksyon Mario Hilonggo sa aton sining last gali subong adlaw, no? Hasta lang sila Friday, no? Pagka Sabado why kita sang tie-up broadcast kay hasta lang Monday to Friday. We have Aksyon Mario Hilonggo sa Aksyon Radyo Iloilo. Welcome Iloilo, may nga po Aksyon Mar. Ayaw nga po, Aksyon Rex, bauti sa nabili naton nga mga minutos ni daw basta gani Biyernes daw ginasindutan niya pulongpuan ko di kay hasta lang ko alauna imidya. Anyway, sa amon de ang mga balita Aksyon na Rex, ang DILG nagpasa na sa report. No, City DILG nagpasa na sa report sa regional office ng DILG parte ito bala kahapon sa natabo nga mass gathering to sa inaugurasyon sang substation sa Bureau of Fire diri sa distrito sang Haro. Di nag-submit na to sa report ang DILG sa regional office. Hulaton pa naman kung ano naman ang sabat sa DILG regional office sa Bacolod. Ti willing man to nung taga Bureau of Fire Protection sining ni Colonel Candido pwede man lang mapa-investigahan sila kag willing man sila magsabata. Pero nano may violation gid man ang Bureau of Fire Protection sa ginhimo dahaw? Kung pamatian ta ang statement sang DILG, City Director, ati mayara gid klaro pa sa silak sang adlaw nga may paglapas gid sa executive order ni Mayor Treñas sa executive order number 50-A nga ginabawal ang mass gathering. Ti ato mass gathering to, Aksyon Rex, Bacolod. Gani man nakita taman sa pictures ninyo da nga poste sa Facebook ninyo. Ambot ko nakahangup man ni ang taga Bureau of Fire Protection o kung ginlapas nila tungod dara si Congresswoman basi kung nakahangup man sila siguro kag nakaintindi man sila sa mga dapat ala tubangon nila yung kaso nga maglapta ini. Ay, puwerte. Ara na karon sa DILG, ano ni sila, pasakaan sang nagakaigo, kag ipatawag ni sila Aksyon Mar? Unfair lang galing bala diri Aksyon Rex sa Amon, sa Iloilo, kay ang sitwasyon bala nga kon opisyal ka gani, kag kon daw may tindog ka sa syudad, daw sa wala lang, sorry, okay na. Pero kung ordinaryo, kaya nga pumuluyo, kapariyo to sa natabo sa magpamilya to, nga nagpulupaligo to sa compound sa Ilabalay, gin pa community service. Pero muna, ang amon mayor, de kung ordinaryo, gani daw dasig na yun Pero kung daw may tindo gani sa sosyudad, kaya daw kulok kilala, wispiyok man amon mayor de, Bacolod. Hindi nila dabla pagkakuha na si Mayor Treñas kay nagapahuway-huway to kay daw galain ko nung pamatyagya. Ginatukbil nyo lang dapat lantaw man na sang taga Bureau of Fire Protection kay sila man ang nakahibalo sinaplas ang congresswoman nyo nagkadtuman lantaw yang wala social distancing wala yagin saway nano nga sitwasyon nga nagpinagusto lang kamuda iya sa Iloilo tamdon nyo man tuod na ang ultimong tao ginapa community services ninyo kag ginapinahan ninyo anay mga katapos ang otoridad nga pinagusto lang kamo iya Aksyon Mar. Kaya mo na de gani nag-issue man sa statement si Congresswoman namon diya no kay halin sa una ni daw why ko bati siya nga nagpa-interview bla why siya nag-issue nagpa-interview sa media yan kung may mga statement sa gani
daw mahilig ni siya sa pag-issue lang sang prepared na bla, inang nakasulat na action rex, pero sila nga magpa-interview daw ay biti adi amon ng congresswoman libugan ni ulo namon sing namon base ko ng congresswoman namon di hindi bla si Barundahaw action rex Bacolod Gani man, daw ti naka-issue sa sang statement kung sulat-sulat man gyapon. at sulat-sulat prepared na gina-send na lang para nga at least kung prepared na nga daan kag sulat na wala na damo pamangkot kundi way na damo sabat Bacolod. Sige kay ti gina-welcome na sang Bureau of Fire Protection kung ano gid man ang mangin sa labton nila, sabton lang nila sa nagakaigo nga video ang inang bagay, no? Pero ti kun lang taon ta ang DILG mismo sa regional office naghambal nga may violation gid masyado ka atag nga may violation ang ginhimo nga pagtipon sa inauguration dira sa Haro District, no? Gina-report ko lang sa imo may patay naman kami di kagabi ho 34 anyos ni Gintero dira sa Galo Street lapit lang di sa Aksyon Radio ho dira sa Barangay 12 patay ining biktima nga si John King Poras dati na nakasurrender sa drug ang report nga daw sige gyapon drugs siya sini ti pinusangan kagabi sang nakamotorsiklo patay ining biktima nga si John King Poras Aksyon Dugang naman libog ya ulo sa nga city director nyo dyan no? Nga daan nga daw nagapulo panako man ya city director nyo dyan. O dugang naman sa listahan sa mga unsolved cases kaya riding in tandem naman ang suspect Bacolod. Actually, isa man lang kunong suspekto, isa man lang nakasakay sa scooter nga motorsiklo. Ginpusangan lang ni sa ulo, ining isa ka persona nga taga Purok Bulinaw, Barangay 1. Ate, ang abot ko may city director pa kami ginatugyan lang sa mga police station siya nga concern. Kundi natabo, like for example, sa area sang Station 1, si Major Saruna lang na daang bahala. Anay man chief of police ang Parautak no Ivobla. Si Major Amel Saruna, ridre sa Station 1 subong, yan kaso ho. Nabudlayan man sila sa pag-identify to, kapangita pa to sila sang mga CCTV to, malapit sa lugar. Wow, kay sunod-sunod, hindi daw hibing gabi, di nga wala sang tumba dire sa amon, Aksyon Mar? Kaya ang inyo nga gintiro, nagpositive man? Ati drug surrender kag ang pamilya ya sinig confirm na ning ti gagamit gihapon amo nang hambal sang iloy mo ginpasanan sa gani sa mga kaingod jud ang tatana galing kay daw sige walang galing may balo kon user o kon poser ni siya Aksyon Mar. Ang bot ko silingon nagpositive namla sa COVID-19 kay branyo diri sa amon sa nagliligad to nagka-aksidente swab ang result positive. Amo na gani pamangkot ko man sa inyo kung ang nagintiro na no nga patay nagpositive man sa COVID-19 Bacolod. Ati wala na way na pagdala kagabi sa ospital pag-declare way na ginsaylog layon sa funeraria dalon kuno to sa ila balayho way sa positive napatay sa igo sang bala. Ay gali, ay tuon no. At least why na saya swab kag why say nag positive action rex no. So dugang naman ang listahan sa mga unsolved cases ang pamangkot na safe pa ang tao magkadtos Bacolod sa inyo action rex. Tigin hambal man kaina ka Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry diri nga tiginatugyan man nila sa mga kapulisanta. Kung ang City Council man, bahala ng kapulisanta man sa pagsulbar sining kaso. Pero ting kapulisantang pamangkot gagios manayhan, gapakita man alinsang nagligad nga tinuig to. Daway kasulbaran ang kaso nga tumbanay diri sa Bacolod, Aksyon Mar. Tikon pang press release na ya, tinatural na ya sila no? Kung dayaw na ya kag accomplishment ya na sila pero kung sulbar sa kaso katulad na ya
din man nga Jesman, maputi, matamo, bakulod. Amugid. Pero daw puti na din kalimutaw sang partner ko. Lingyan daw lang alang nagid sa tsimpo. Hindi na maahilo to. Te Lunes naman ta kinitanay. Sige bulag kon bulag, ibulag ang puti sa dikolor, kita na ita sa Lunes. Salamat, Abdol. Sige, thank you gid Aksyon na Mario. Ga-research pa ko diwa sang mahimo man sa imo sa Lunes. Sige, thank you gid Aksyon Mar. Thank you gid. Salamat si Abdol, Aksyon Rex Cantong, nagikan sa... Sige, thank you gid. Salamat gid Aksyon na Mario Hilonggo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May Aksyon Nilmar, may ara pa ko. Pwede na lang. Maka time check pa kita. O sige, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:29 ang aton oras diri sa aton sininga pangalagad mga kaaksyon. No? Sige, kailang alang na ko sa tiyempo. Mapag-goodbye na lang ako. Kag nagagda kita sa masunod ng programa, ang This Is My Life upod kay Aksyon ang Defensor sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton na manginkaw pod ninyo dugay-dugay. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.